Sinampahan ng patong-patong na reklamo ang labintatlong tauhan ng Bureau of Immigration na nangikil sa mga dinakip nilang negosyanteng Indian sa Western Visayas. Nangikil umano mga operatiba na ngaabot sa 20 million pesos. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Bas. Kasama ang mga miyembro ng Volunteers Against Crime and Corruption at mga kapwa Indian businessman nagtungo sa piskal sa Pasay ang tatlong negosyanteng Indian para sampahan ng patong-patong na reklamo ang labintatlong tauhan ng Bureau of Immigration dahil yan sa pangingikil umano na ngaabot sa 20 million pesos sa mga dinakip na Indian National sa Western Visayas. Naghain sila ng reklamong kidnapping, grave coercion, serious illegal detention at robbery by extortion. Ayon sa BI, February 22, nang arestuhin ng mga taga-immigration ang labing anim na negosyanteng Indian sa Iloilo at sa Antique. Undocumented aliens daw ang mga ito at nag-nenegosyo kahit walang work permit. Marami rin daw sila umanong na biktima ng money lending na 5-6, bagay na pinabulaanan ng abogado ng mga negosyanteng Indian. Obviously, palusot lang nila yon. Ang mission order na yon nakalagay ang mga pangalan dapat kung sinong uulihin. Pero pag tinignan mo rito yung mission order, yung mga ko, hindi kasama ang pangalan doon. Nakakahiya, oh. Ito, ah. Ito. Ha? Ah? Nakaka alam nyo kung bakit nakakahiya? Nakita nyo to? Pinagmalaki pa, oh. Meron pa silang meme mula sa Bureau of Immigration. BI agents nab 16 illegal. Pinagmalaki pa nila, may accomplishment sila. Tapos, yun pala, kasi alam nyo yung mission order, alam nyo sa kapulisan o kahit sa anumang uniform personnel, dapat very specific yan yung mga search warrant. Hindi pa pwedeng pag binigyan ka ng search warrant, ah lahat na isi-search sa'yo, hindi. Very specific yan. Specific nga kung ano yung hinahanap eh. Hindi ka pwedeng kumalkal ng kalkal ng kalkal. Pati sa kung anumang mga warrant o kung anuman, kailangan napaka-specific yan pag may mission order. O ito, eh, sinasabi nga nung abogado dito, bakit iba yung pangalan nung hinuli nila? Di ba, kawawa naman yung mga insan, ano? <laughs> Hindi ko naman sa inaapi, ha? nakapanood ako ng ano eh, ng mga Indian vlog. Sabi ko, buti na lang, may ganito rin pala sila. Sa India, talaga nga namang mapapaganong ka. Kaya pala sila gumaganong ganun. Kasi pag nagpunta ka doon, talaga mapapaganong ka sa traffic din nila. Ah. Pati sa mga pagkain nila, mapapaganong ka talaga eh. Tapos, mantakin mo, tayo pang nang scam sa kanila. Eh doon na, yung, yung, napapanood kong mga vlog, eto wag ko kayo magagalit ha, pasensya na sa mga Indiana. Sana naman walang nanonood na Indian dito. Doon sa mga vlog na napapanood ko, marami ring scammer sa India eh. Doon sa mga napapanood kong vlog ah. Oh, maraming mga scammer. Mantakin mo yung mga scammer sa India, iniskam din natin. Sangka pa, panalo tayo. Sabi nito ni Warbisdak, Jan and Ann, nasa Korea ngayon. Yami si Ann. Siguro pinapanood mo yung mga nagpupunta-punta sa bit si Ana, no? <laughs> megus, megus ka. <laughs> Hindi totoo naman eh. Mantakin mo, iskamer na, inis mo pa. Anong tawag mo doon? Tayo ang the best iskamer of all. At mantakin mo yung iskamer na sa gobyerno. Hindi, saan nakakita ng ganun? Kaya alam nyo, mga Pilipina, mga Pilipino, tayo na ang number one. Bakit? Eh yung mga scammer, in-scam na natin eh. Yung mga scammer pa natin, nasa gobyerno. O, oh, di number one tayo. Number two, scammer India. Nigeria, number one. Pero tayo, ang ngayon na ang number two siguro. Aantayin natin yung Nigeria. Hindi ko pa alam kung anong balita kung may in-scam ba tayo Nigeria. Basta, tayo na ang number two ngayon kasi in-scam natin yung Inje. Diba? Ah. Abogado ng mga negosyanteng Indian. Obviously, palusot lang nila yon. Ang mission order na yon nakalagay ang mga pangalan, dapat kung sino Pero pag tinignan mo rito yung mission order, yung mga kliyente ko, hindi kasama ang pangalan doon giit pa ng kampo nito, nasa 30 Indian ang hinuli ng mga tauhan ng immigration. Halos doble yan sa bilang na sinabi ng BI. Hiningan umano sila ng pera ng mga BI official kapalit ng kanilang kalayaan. Merong initially humingi ng 1 million and then bumaba ng 500,000. And last offers 350,000 daw para pakawalan sila. Pero labing-anim sa kanila... Alam niyo kung bakit ako naniniwala dito? Kasi ginawa sa amin yan eh. Nung nasa Malaysia kami. Kaya hindi ko babalik sa Malaysia eh. Pasensya na ha? Kahit i-persona ng grata pa nila ako, wala akong pakialam. Tandaan nyo, nakulong kami dyan eh. And e, then, ikwento ko na sa inyo to eh. Kasi tinarantado kami dyan eh. Yung club owner, actually Malaysian tour yun, pati Thailand, pumunta pa kami. Nag-show kami. All along, kinuha nila yung passport sa amin. Eh, sabi nila may working permit na. Kasi ang ang, ang dyan sa Malaysia, kahit to, nung nag show din kami sa Ganting, ha. Yung una namin kaya nga kami mitiwala eh kasi nung una nag show kami sa Ganting. Alam niyo yung Ganting Resorts World sa Malaysia. Okay? Pag punta namin diyan, tourist lang. Pagdating namin, kukunin yung passport, kukuha sila ng working visa, tapos before the show, ibabalik sila, ibabalik nila sa amin para hawak namin yung working visa namin. Okay, ganun, ganun na Resorts World. Maayos ang sistema nila. Ang ginawa sa amin nitong ibang producer naman na marami siyang club sa Malaysia. Eh, ganun din pagdating namin doon, naka-tourist visa kami. O, sabi niya, o bago kayo mag-work, kunin muna namin yung yung uh, um, inyong uh, passport. Tapos eh kukuha namin kayo ng na working visa. So tuwing nagpa-perform kami, sabi nila okay na yung papel nyo, nasa amin na, may working visa na kayo. So confident naman kami. Hanggang yung last day, inabangan kami ng immigration. Okay? Yung immigration, nakaupo lang pala sila. Punong-puno yung club. Tapos alauna na kami nag-start. After the second song, or during the second song, nagtayuan lahat ng immigration which is half of that club, nagtayuan. At sinabing, huli. Kami pala ang pinunteriya ng immigration. Kami. Hinuli kami at sinabing wala kayong working visa. Asa ng passport nyo? So binigay ngayon ng may-ari yung passport. Nahuli kami. Limang araw kaming kinulong. Eh yung mga immigration officer, mga fan pala ng Mocha Girls. Oo, oh, walang biro. Fan sila ng Mocha Girls. Sabi ko, mga tarantado to At naikwento nila na sinadya yun, tatatagang abangan kami. Nung nabalitaan nila na pupunta kami, sinadya na nila yun, tapos para ipitin yung producer. Yung producer kasi mayaman yung may-ari ng club mayaman at meron siyang mga illegal daw na aktibidades doon. Na hindi naman namin alam, di kami taga Malaysia eh. Tapos sabi namin, ah okay, so ano kinalaman namin? Siningin nila yung may-ari. Yung may-ari, yung, yung, yung immigration, tinayming talaga na Mocha Girls. Kasi sikat ang Mocha Girls noon eh. Ang gagay naman din, sikat pa rin. Ibig sabihin, ang mo kagaya sa Pilipinas, it will be so scandalous kung hindi magbayad o hindi kami piyansahan ng club. In other words, ginamit kami ng immigration para magpiansa yung club. Ang laki ng binayaran ng club, million. Binayaran ng club yung immigration para palayain kami after five days. Actually, at that time, tumawag na kami sa embassy namin noon. Duma pa to, before PRRD pa to. Matagal na ito. So tumawag kami noon. ba diba? namin yung, ano, yung uh, uh, embassy namin. Tapos sabi pa nung mga taga Malaysia nun, walang magagawa yan. <laughs> walang magagawa yan, tawag-tawag ninyo. Sa kailangan talaga magbayad nung ano nyo. Nagkabayaran. Alam nyo, tanong namin, paano ko na lamang iligal yung bayaran? Tinanong ko, Sir, do you mean we have a record now in... Immigration to ah. Yung, yung pinuno nila. Kinausap ko na masin -sina. Do we have a record now? We cannot come back here in Malaysia. No, no, no. You have no record. Everything is erased. <laughs> Erase? Ano yun? <laughs> Wala daw kaming record. So anytime you can come back. O give us a call. I-assist ia pa daw nila kami pagbalik pa eh. So sabi ko, anak ng tutsang kalabaw to. So ginamit nyo lang pala kami para masigil nyo yung producer namin. Hayop! Kaya muka, mula noon, eh talaga hong uh, inano na namin, inano in na namin po, inano na namin na sabi namin, hindi talaga kami babalik sa Malaysia. kahit anong mangyari, magkamataya na. Ibig sabihin, totoo yung nangyayaring ganyan. Na minsan, nang uhuli dap. Uhulihin ka. Tignan mo ito, ang dami nilang hinuli. Tapos siningil sila. Sino? Kasi alam nila mga legit, legit businessman to eh. oh, siningil nila ng milyones. Tumangging magbigay ng pera, kaya sila lang ang kinulong. Labing apat naman sa mga yan ang nakapagpiyansa na sa halagang 62,000 pesos bawat isa. O, tingnan nyo, siningil sila. Nananatili sa Camp Bagong Diwa sa Tagig ang dalawang iba pa. Maaari silang ma-deport. Itinanggi naman ng abogado ng mga negosyanteng Indian na undocumented aliens ang mga dinaki. My clients are holders of valid Indian passport. They have valid 90... Bisa they have AEP and all uh, immigration documents are legal. Hinihintay pa ng News 5 ang pahayag ng Bureau. Of... Nakakahiya itong immigration natin. Ooh! Ooh! Hindi, mantakin mo 'yun na mababalitaan sa mga bansa na 'yan. Oh, meron tayong kababayan doon inipit. <laughs> eh, Ay, okay, atulad ko. 'Di ba? Sinasabi ko sa inyo, ganoon ang ginawa sa amin ng Malaysia. O eh kayo, magbakasyon kayo sa Malaysia. Bahala kayo sa buhay niyo. Hindi, yun lang. You know how corrupt Malaysia is. Sorry to say, but this is true. Tingnan mo nga, sinipa nga yung ano nila dyan eh. Di ba yung prime minister nila? Napanood nyo yung istorya na yon, yung sinipa yung prime minister nila? Oh. Ibig sabihin, nababalita yan eh. Oh, eh, Tanungin ko kayo ngayon. Oh, kayo mga nakadinig, eh. gusto nyo pa ba magtrabaho dyan? O ganun din ang ganun din ang ginagawa ng ibang nakaka-experience ng pangit dito sa Pilipinas. Ibabalita rin nila.